Mag-isip-isip ka, JB Tan. Ang kapal lang mukha ko manggagamit? Paano mo nasabi yan? Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Coach Alexis Tolentino at JB Tan Vlog nagkakainitan na nga. Nagkakainitan na nga ang dalawang reactioner dahil sa hindi pagkakaintindihan. Well mga idol, kung matatandaan natin na naglabas nga itong si JB Tan Vlog patungkol kay Boy Tapang, kung saan gustong itama ni JB Tan Vlog ang pagkakamaling nagawa ni Boy Tapang sa mga taong nasa paligid niya dahil nilalamangan daw kuno ito ni Boy Tapang at pineperahan. Samantala mga idol ay naglabas din naman ng video itong si Coach Alexis Tolentino kung saan pumapabor ito kay Boy Tapang na tila pinagtatanggol pa ito laban kila Boy Ungas. Samantala mga idol ay kani-kanina lang ay naglabas nga ng post itong si JB Tan Vlog sa kanyang community at ani pa nito, tigas din ng mukha mo Alexis Tolentino no, pagkatapos mong humingi ng tulong sa aming mga reactionist para i-hype. Tapos ngayon nagka-issue kami ni Boy Tapang, babaliktad ka. Take note, dinamay mo pa talaga kami ha? Ano yan? Para yung simpatsya ng mga tao mapunta sa'yo. Kupal ng mukha mong manggagamit. Dahil sa siguro ni JB Tan Vlog na tila binabaliktad siya at tila nilalapitan siya pag humihingi ng tulong at dinadamay pa ang mga reactionist para lang mai-hype ito. Samantala ay hindi niya naisip na mayroong issue itong si JB Tan Vlog patungkol kay Boy Tapang. Tapos sasabayan pa niya ng video patungkol din kay Boy Tapang at sa Boy Ungas na tila lumalabas tuloy na hindi totoo ang mga sinasabi ni JB Tan Vlog. Kaya naman sa opinion ko mga idol, siguro doon na nag-trigger ang ego nitong si JB Tan Vlog. Kaya naman na-i-post niya ito at galit na galit. Samantala ay naglabas din naman ng opinion nitong si Coach Alexis Tolentino at galit na galit ito kay JB Tan Vlog. Ano daw ba ang problema nitong si JB Tan Vlog? At bakit ito nagagalit? Panoorin natin ang video na ito. Hindi ko alam kung anong problema mo bro, JB Tan Vlogs. Bakit ka nagagalit sa akin? Pero bago ko ipagpatuloy ito, ay basahin muna natin yung iyong pinost sa iyong YouTube. Ang sabi mo, tigas din ng mukha mo, Alexa Tolentino. No. Pagkatapos mo humingi ng tulong sa amin, mga reactionist para i-hype, tapos ngayon nagka-issue kami ni Boy Tapang, babaliktad ka. Babaliktad? Anong babaliktad? Kailan ako gumawa ng video against kay Boy Tapang? At anong baliktad ang pinagsasabi mo? Ako ba ay kasama sa inyo para tirahin si Boy Tapang? Wala yata nangyayari na ganyan. Ever since ang aking mga video na nilalabas ay neutral at pabor lagi sa mga kaibigan ko mga Bisaya. Never ako naglabas ng video against kay Boy Tapang. Lagi yang pabor sa mga Team Visayas. Ngayon, kina Ungas, tsaka kina Bagsik, naglalabas ako ng mga video, pero more on pinagbabati ko sila. So, ano tong sinasabi mo na traidor or bumaliktad? Hindi kita magets dito. Ito pa. Take note, dinamay mo pa talaga kami ha. Dinamay, JB Tan, meron ka bang narinig na sinabi ko na pangalan mo? Meron ka ba nakita ng mga comments ko sa mga nagko-comment sa akin about gawan daw kayo ng video, JB Tan, gawan ko kayo ng mga reaction sa mga pinagagawa ninyo. Meron ba kayong narinig sa akin? Meron ba kayong mga nakitang comment ko? As much as possible, hindi ako nakikialam sa inyo. Respeto ko yan sa inyo. Hindi ko kayo pinakikialaman. Okay? Naglabas lang ako ng video yung nalalaman ko kay Boy Tapang. So, anong pagiging traidor doon? So, kailangan ba kampihan ko kayo? Wala ba ako sariling pag-iisip? At the same time, hindi ko kayo dinamay. Hindi ko binanggit ang pangalan ninyo. Kahit gustong-gusto ng mga nagko-comments, nagawa ko kayo ng video, hindi ko kayo ginawa ng video. So, ano sinasabi mong dinamay ko kayo? Wala akong binabanggit sa inyo. Sabihin mo sa akin kung may binanggit akong pangalan nyo, anong dinadamay sasabi mo dyan? Ano yan para simpatsya ng mga tao mapunta sa'yo? Tangina, ang kapal ng mukha mo manggagamit. Ang kapal ng mukha ko manggagamit? Paano mo nasabi yan? Naglabas ka pa ng video dito na i-hype nyo ako. Hinipe nyo ba ako? Hindi nyo naman ako hinipe dahil busy-busy kayo, di ba? Sa paggawa nyo ng vlog kay Boy Tapang. Unang-una, hindi naman ako nakikialam sa inyo eh. Kahit nga i-bash nyo ako, kahit gumawa kayo ng mga comments, ano sabi ko na against sa akin? Kahit kung anong itawag nyo sa akin? May narinig ba kayo sa akin? Wala. Kasi ang sabi ko sa inyo, hindi ko yan pinepersonal. Trabaho lang yan. Go lang kayo. Ano itong pinepersonal mo?
Ni wala nga ako binanggit na pangalan nyo eh. Hindi ko nga binanggit ang pangalan mo. Ni ayaw ko nga magkomento doon sa mga tao nagtatanong na gawan kita ng video. Pagkatapos pinapersonal kita, wala naman ako binabanggit. Hindi ko nga sinasagot yung mga tanong ng mga nagko-comments. Nagawa kita ng video. Samantalang ikaw, na dahil gumagawa ng video sa akin, kung paano mo ako banatan, kung ano mga sinasabi mo sa akin, pero may narinig ka ba sa akin? Wala. Kasi professional ako. Hindi ko yan pinepersonal. So sana maging professional ka rin. Huwag mong personal yung mga bagay-bagay na yan. Lalo na kung hindi naman kita pinatamaan. Kung wala naman ako binanggit na pangalan. So ano bang problema mo? Sino ngayon ang unprofessional sa atin? Minsan kasi gamitin mo rin yung isip mo. Like I said, bago kayo magsalita, bago kayo gumawa ng komento, bago kayo gumawa ng video, pag-isipan yung mabuti. 10 beses yung pag-isipan bago nyo i-release, bago nyo gawin. Kasi, minsan yung mga tao, sa sobrang hype nila, sa sobrang galit nila, bigla na lang yan, naglalabas ng kung ano-ano. Mababawi mo ba yung mga sinabi mo? Yan ka na naman eh, hindi ka nag-iisip eh. Never akong nagbanggit ng pangalan mo. Panoorin mo yung mga video ko. Sa mga video, yung nilabas kong video kay Boy Tapang na sinabi ko yung totoo, marami nagagalit sa inyo. Hindi ko nakasalanan yun. Hindi ko hawak ang ugali ng mga tao kung nagagalit sa inyo. Pero it doesn't mean na tinitira ko kayo. Naglabas ako ng video at ang nasa video ko, ang pinag-uusapan ko sa video na yon, si Boy Tapang, si Boy Ungas, at si Boy Bagsik. Hindi ka kasali doon. Hindi kayo kasali doon. So ano bang pinuputok ng butchi mo dyan? Anong sinasabi mo na tinitira kita dyan? Wala akong tinitira. Kasi professional ako na tao. Hindi ko gawain yan. Mag-isip-isip ka, JB Tan. Hindi ako nakikialam sa inyo at kahit kailan hindi ko gawain yan. Mag-isip ka muna bago ka maglabas ng mga ganitong bagay. Yung problema sa hindi ka nag-iisip eh. Release ka kagad ng release eh. Pag-isipan mo muna mabuti yan. Tandaan mo, wala akong nilabas na video. Eh ikaw, kung ano nang pinaglalabas mo, nilabas mo pa yung conversation natin. Sino pang tao ang magtitiwala sa'yo? Sige nga, after ng ginagawa mo ngayon, sinong tao ngayon ang magtitiwala sa'yo na makipag-chat sa'yo, makipag-usap sa'yo kung gagamitin mo lang yan against sa kanila? Unang-una, anong hawak mo sa akin? Yes, nag-uusap tayo, i-hype. Yun lang yun, normal sa atin yan. Reactionist tayo, vlogger tayo, normal magpa-hype. May bago pa ba dyan? Hindi ko alam kung anong problema mo eh. Hindi naman kita binabanggit, hindi ko nga nilalagay yung pangalan nyo sa mga vlog ko kahit ang dami, makikita mo sa mga comment na ginawa ko kay Boy Tapang, ang dami nagsasabi, gawang kita ng reaction, gawang ko kayo ng reaction. Hindi ko ginagawa yon bilang respeto. Sana panood yung mga idol, ano ang masasabi nyo? Dahil nag-iinit na ang dalawang reactionist na ito, sigurado akong napakataas ng hype nito. Ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!